guys, nandito ako sa tindahan ngayon. Day 3 ko na po ngayon. Gagawa po tayo ngayon ng lababo. Magdadagdag po ako ngayon ng lababo. Guys, i-connect po natin tong nilagay natin na lababo dito sa maliit na lababo. Ayan, hello guys, matatapos na po yung ano namin, nilalagari para sa mga mesa. Papatulong na po ako sa pamangkin ko, matapos lang po dahil opening namin bukas. Okay. Hello guys, nandito ako sa tindahan ngayon. Day 3 ko na po ngayon. Gagawa po tayo ngayon ng lababo. Magdadagdag po ako ngayon ng lababo dito para medyo lumaki po yung lababo natin. Ako mo po ako ng second hand, D.I.Y po natin. Ayan, magdi-DIY po tayo ng lababo ngayon para medyo lumaki po yung lababo ko dito. Lagyan natin ng suporta. Lagyan na natin guys. Lagyan natin guys ng brace para tumibay. Ayan guys, i-full weld na po natin. Ayan na po yung frame. Ayan guys, i-full weld ko na. Ibig ko sabihin ng i-full weld. Titikit na po natin ang stop. Guys, tapos na po yung frame ng lababo natin. Welding na po natin ng matibay. Kaya pwede na natin salpak ito. Guys, medyo lumaki-laki na yung lababo natin. Pwede na magpatong dito ng mga hugasin. Ayan, yung mga
mga hugasan, pwede na. Malaki na yung lababo natin. Guys, i-connect po natin tong nilagay natin na lababo dito sa maliit na lababo. Yan. Para yung tagas po ng tubig dito po diretso. Kumbaga isang tubo lang yung dadaanan papunta sa kanal. Yan guys, lagay po natin dito. Tapos itong isa, lagay po natin dito. Yan. Bali yung pagpuputulan nito guys, i-connect po, ilalagay ko po dito para medyo mataas po siya. Yan. Guys, putulin mo natin ito. Guys, lagyan natin ng pandikit. Yan guys, nakakonekta na po yung isang lababo. Ayan. Hindi na kami mahirapan magsahod dito ng ano. Ayan. Okay na siya guys. Nakakonekta na yung dalawang lababo. Ayan. Ito po natin guys ng linoleum para natin. Ayan guys, nagpe-prepare na po kami ng mga gagamitin natin bukas. Ayan, mga naghuhugas na po sila ng kaldero sa labas. Naglilinis na po kami dito sa loob. Ayan. Inuumpisahan na po namin i-clear lahat pa yung gagamitin. Ayan, hello guys. Ayan, maglalagay po tayo ng mahabang mesa dito sa gilid. Ayan. Ito po yung ilalagay nating mesa, yung recycle na paleta.
Diyan po natin pakakainin yung mga customer natin. Paikot po yan. Paikot na lamesa. Ayan guys, nagmumukhang tindahan na guys. Ayan po yung magaganda kong tindera bukas. Ayan, ready na po sila. Nag-aayos po sila habang ako ay eto, nagkakarpintero pa rin. Ayan. Lalagyan po natin to ng plywood. Para pagpatong ng kakainin hindi o tataob-taob. Ito yung plywood niya. Tatabasin natin guys. Tapos ito po yung and guys, opening namin bukas. Nagraraso kami ngayon kahit gabi na. Niraraso namin matapos sa mga mesa. Ayan, okay na po yung mga display namin para bukas. Ayan, hello guys, matatapos na po yung ano namin, nilalagari para sa mga mesa. Papatulong na po ako sa pamangkin ko, matapos lang po dahil opening namin bukas. Okay. Guys, maglalagay na ako ng pangalan guys para sa opening bukas. And guys, ready na po kami bukas. Ayan, nakakabit na po yung aking pangalan. Tapos ito na po yung mesa. Nagawa na